Mga salitang magkatugma. Mga salitang magkatugma ay ang mga salitang magkakapareho ang tunog sa hulihan. Mga halimbawa. Pala, bola. Pala ang ginagamit sa paghuhukay. Bola ang natanggap niyang regalo noong Pasko. Ilaw, dilaw. Napundi ang ilaw. Nawawala ang kanyang dilaw na Crayola. Payong, bayong. Ang kulay ng payong ni Marie ay lila. Ang bayong ni Nanay ay walang laman. Lobo, tabo. Pumutok ang pulang lobo ni Joe. Nasira ang tabo namin. Ilong. Tortang talong ang paborito kong ulam. Matangos ang ilong ni Jenny. Baso, paso. Ang baso ko ay walang laman. Paggawa ng paso ang kanilang hanap buhay. Gitara, kutsara. Marunong siyang tumugtog ng gitara. Hinalo niya ng kutsara ang sopas. Pisara, pintura. Ang pisara namin ay malaki at malinis. Ang pintura na kanilang bahay ay pula. Gunting, puting. Ang gunting ay matalas. May alaga kaming kuting. Unan, pintuan. Niyakap niya ng mahigpit ang kaniyang unan. May kumatok sa pintuan. Suklay, saklay. Siya ay hindi nagsusuklay. Kailangan niya ng saklay para makalakad. Kahon, dahon. Ang kahon ay walang laman. Nalalaglag ang mga dahon sa puno. Kumot, lumot. Kailangan ko ng mahabang kumot. Ang kanilang bahay ay maraming lumot. Labi, gabi. Ang labi ni Maria ay hugis puso. Bukas ng gabi, siya ay aalis. Kapote, sayote. Hiniram ni Harry ang aking kapote. May tanim silang sayote sa bakuran. Atis, kamatis. Ang atis ay matamis. Kamatis na may itlog ang aking agahan. Mata, bata. Malaki ang kaniyang mata. Masibag na bata si Noel. Medyas, tsinelas. Nawawala ang pares ng medyas ni Roxanne. Ang kaniyang tsinelas ay kulay asul.